guys! Welcome to my channel! Magandang tanghali sa inyo lahat. Magluluto ako ngayon ng meatballs with gravy. Yan ang request ng anak kong babae. Pinapaluto niya ako ng meatballs na may gravy kasi matagal na akong hindi nagluluto niyan. Gusto niya kasi yan eh. So anyway, umpisa na natin. Okay, ayan guys. Ito ground beef. Gamit tayo ng ground beef. Yan. Hahaluan ko siya guys ng green onions. Yan ang timpla natin. Yung garlic. Lagyan natin ng chopped na garlic. Tapos green onions. Yan guys. Then salt. Yan. Katapos lagyan natin ng black pepper. Yan guys. Then lagyan natin ng chicken powder. Yan guys, ihalo na natin. I-mix lang natin hanggang sa maghalo lahat ng mga ingredients bago natin i-form ng balls tapos iluluto. Okay, yan guys, tapos ko na mix, i-ano na natin form ng meatballs. Yan. So, maglalagay ako ng konting oil sa kamay para hindi dumikit. Ayan guys. Okay guys, yan. Yan. Okay, that's good. You're rolling them now? Yep, almost done. Ayan guys, tapos ko na nagawa, ano na natin, iluluto. Tapos, yan, luto all the way, i-drain natin ng yung grease, tapos gawa na tayo ng gravy. Tapan natin. Yan siya guys. Para natin dahan-dahan.
guys, nabaliktad ko na lahat. Takpan natin ulit para maluto. Ayan. I-brown na lang natin siya, guys. Okay guys, ayan. Luto na yung meatball. Tanggalin na natin. Ayan. Ayan na guys. Tapos, tanggalin natin yung yung gravy sa pan. Kasi ganun tayo magluluto ng gravy. Okay guys, yan na-empty na kinuha na natin ng grease for nandiyan yung yung konti ba, yung ng meatballs. Natin ng konting olive oil. Then, lagyan na natin yung flour. Gumamit na ako ng 1/4 na flour. So, nasa sa inyo na guys. Kakansyahin nyo na lang kung gaano kadami na gravy ang gagawin nyo. Kasi, konti lang naman na meatballs ang ginawa ko. Yan. So, i-brown muna natin ang flour. Yan. Lagyan na natin ng guys, ng tubig. Gamit ako ng 2 cups na tubig muna. Yan guys, na siya, malapot. Okay, lagyan ko ng chicken powder. Black pepper. At saka guys, salt. Simple lang siya guys. Yan, ihalo lang siya ng ihalo hanggang sa lumapot. Tapos ilagay na natin ang meatballs. Tikman natin. Konting konting asin. Matabang-tabang yan. Okay, tapos ilagay na natin ang meatballs. Guys, ilagay na natin ang meatballs. Yan. Ihalo na natin ang ihalo. Ayan. Bale, hapunan na ito mamaya ng anak ko.
O sinong pang gustong kumain. Paborito kasi yan yung may gravy. Yan. Yan guys, na yan siya, luto na yan. Kasi luto na yung meatballs So, turn off na natin. Yan. Masarap yan siya guys sa kanin, potato, o sa kaya sa pasta. Ayan guys, luto na yung meatballs natin. So, paano yan mamaya? Hapunan na nila yan mamaya. Okay, sana nagustuhan nyo ang niluto kong meatballs with gravy. So, maraming salamat sa inyo guys. Sana nagustuhan nyo. Don't forget to click subscribe, like, and share na rin. Okay, you all have a blessed day at saka mag-ingat kayo lahat dyan. Thank you. Bye.